Good morning! Nandito na naman po tayo sa OEA ko, The Telemagazine. Napansin niyo po ba nung season 1, meron tayong gwapong kasamang bata na si Zeus? Pero nakabakasyon na po siya from us now kasi balik na po siya sa school. Kaya nandito po tayo ngayon sa UP Los Baños. Ako as a parent, ang pinoproblema ko, paano ko may encourage yung mga anak ko or ang mga kabataan para umanib sa atin sa organic agriculture? Eh si Zeus naman po, since he's an agri student, sabi ko parang Zeus, parang you know, kilala mo ang kabataan. So perfect siya sa atin sa OA ako eh, kasi natutulungan niya tayo kasi yun yung age group niya. Kaya sinama namin kayo ngayon sa UPLB para marinig nyo at makita kung bakit bumabalik nga ang mga tao sa organikong agrikultura. At baka yun ang same reasons kung paano sila rin ay ma-encourage. Gusto natin malaman ano ba yung mga stories nitong mga to, ano ang nagpapabalik sa kanila sa agrikultura? Ako po, as a student, medyo nung may panahon po na wala pong pakialam sa kung ano kinakain ko, fast food ba yan o junk food. Nung nalaman ko po mula sa mga iba pa pong organic farmers na dapat kung magsimula akong kumain ng mustansya, mabuhay ng mustansya, ngayon na dapat, habang bata pa ako. And hindi lang po basta-basta kumain ng mga organic food. I can also farm my own food, grow my own food, and help the Philippines, ganun. Wow. And help become an advocate of healthy living for the youth. Okay. Paano ka napasok sa agri? Simula po talaga, pumasok lang po ako sa agri, na agricultural economics, na wala pong idea about agriculture. And then I realized po na meron po talagang ma-achieve ang isang tao na maalam sa agriculture, hindi lamang po sa pagtatanim, pero bilang isang tulong na din po sa bansa natin, sa ekonomiya na ating bansa. Para sa bayan. It was my father who really prompted me to pursue agriculture, given that, you know, the country is progressing, but we're lagging behind in agriculture. Madaming farmers din sa atin na naghihirap. So when I learned about the plight of the farmers and how people like me can also make business out of agri, doon ako na interested na why not take agriculture. So I felt the need that I had to be a part of the solution to food security issues. Oh, kamusta kayo dyan? Nung nag-start ako sa UPLB, actually, start ako sa BA Sociology major. Nung sa first 2 years ko, talagang nag-struggle ako sa academics. I decided to shift to another course, and that's agriculture. Yung tatay ko rin kasi is a graduate of agriculture. During my agri days, I found out na sobrang dali lang pala nung mga kurso. Kasi nag-e-enjoy ako eh. Oh, nagustuhan ko yung nagustuhan ko yung ginagawa ko, yung mga tinuturo sa akin. Pero nung ano, medyo unhealthy eating practices din yung mga ginagawa ko. More processed meat or food. Nag-yossi ako. Yan, yung mga ganyan. Tapos nagkasakit ako. Siguro almost more than a year na yung meds tinitake ko, hindi ako gumagaling. Tapos doon ko nalaman na, or subukan yung organic na paraan na food will be your medicine. Nag-training ako. Inalam ko how to produce organic vegetables na nagustuhan din ng family ko, na eventually nag-benefit din talaga kami. Kasi yung organic way ng growing food na kasama yung pamilya, it keeps you together. Mm-hmm. So hindi lang yung pagkain ng healthy, pati yung ties nyo sa, mm-hmm, as a family na nade-develop din. Mm-hmm. Nung pagka-graduate ko po ng college ng BA Sociology noong 2007, ang naging profession ko po ever since, barista po ako. Gumagawa ako ng kape. So nagtayo kami ng mga classmate ko ng coffee shop, yung Cafe Antonio dito din sa Los Baños. So sabi ko, ayokong malimit yung sarili ko na gagawa lang ako ng kape na hindi ko naman alam saan ang galing, tapos isa-serve ko. During nung time na yun, nag-aaral ako ng mga short course sa UP Open University. Nag-announce na merong organic agriculture course. First ever na i-offer online. So habang tinitake ko yung course, nagtatanim na rin ako ng gulay. Hanggang hindi ko napansin, nag-transition na ako sa pagiging barista, naging vegetable farmer na ako. So sabi ko, sige, since may restaurant naman, eventually,
nung nagkaroon ng barkadahan ng mga young farmers, doon nabuo yung New Wave Farmers. Oh, Angel, anong kwento ng lolo mo? Ako, hindi naman ho ako agriculturist or hindi ako nakakuha ng agriculture. Nahilig lang ako dun sa natawag nila organic. Kasi meron ako nabasa, napanood na. Kaya pala nagkakaroon ng karamdaman o sakit ang mga tao dahil doon sa toxicity at saka pesticides. So yun daw yung pinaka-underlying factor kaya nagkakaroon ng sakit. Yung mga cancers, yung mga diabetes, yung mga ganun. So sabi ko, saan kaya ako makakakita o makakaano ng mga organic na pwede kong kunan? Nasumpungan ko yung Good Food Community. From Binyan, pumunta ako ng UP. Yun, doon ko nga sila nakilala. Ang undergrad ko po sa UPLB ay Applied Physics. Pero ang pinerso ko pong yung passion ko talaga is sa culinary arts. Nagkatrabaho po ako sa Benguet. Kumbaga, doon yung source talaga ng gulay, aplan, lahat. Pinaka-preskong gulay na kukuha po namin. Pero may instance na nagluto po kami, parang nagreklamo yung mga pinapakain namin. Amoy daw gamot. Yun pala, may lason na pala yun. Yun yung isang rason kung bakit napunta po ako sa pagiging organic farmer. So, finally, nag-resign po ako. Pagbalik ko po dito sa Los Baños, nag-start kami ng business na litsunan. So, naisip namin, ano ba ang pinakamagandang litsunin? Ang sabi sa akin, katutubong baboy. Ano ang pinakamagandang paraan para magparami o mag-alaga ng katutubong baboy, kundi yung sa organic. So, inaral ko po siya. Ngayon po pati ang UPLB ay hinihikayat na rin po namin sa mga ka-estudyante po nila. Ayan. So, tuloy-tuloy po, advocacy natin. Ayan. So, ang kwento ko naman po, nung mga elementary po ako, nagsimula po mag-venture yung aking ina sa organic farming. Tapos, nilunch po sa province namin yung gulayan sa paaralan. Meron po kami mga lecture po tungkol po sa organic farming. Tapos yun po, nagde-demo kami kung paano mag-gumawa ng mga organic fertilizer. So yun, bali ang background ko po talaga, nagsimula po sa organic farming po. Na-overwhelm ako because sabi nga nila, di ba pag agriculture, medyo ayaw na nga pumunta ng mga kabataan dyan. That's why we have a big problem, di ba? Sa Philippines because our farmers are aging. Pero ito na yun ito yung mga kapalit na sana talagang ano kayo, new wave. So sana maging tidal wave, di ba? Para mas marami pang ma-entice at mahikayat. So, bow. Yeah. Okay, so marami pong salamat. I'm sure itong episode na to, ay kung di po kayo mahilig sa agriculture, there is something na makakapag-entice sa inyo or motivate sa inyo. So please join us again for next week's episode of OA Ako!